Ada today? Iya, iya. Sebentar tayo. Pag yung anak ko, halik na. Go! Grab sa'yo.
Uy. Boy, go pang boys. Go pang. Hindi naman po sinso. Ano pa rin? Ano sa Christmas mo? Yeah, mga ka big day. Ha? Yeah, big day ng Christmas. Nagkakambunod sa atin? Iyo, wala na ako ni Tess. Ha? Nuebe. Di Mark nga ni. 10-3. Daog sa mula. Ano pa rin yun? Matad na? Limpihan inay. Refer mo rin ako. Surah ni pa day. Oo. Iyo. Iyo. Karniyan. Karniyan. Saan ko na? Saan ko na sana?
yung talaga na idol. Yung talaga mangkulo sila eh. Ano naman ito rin? Kakanak naman lang. Hindi, isa naman sako. Ha? Kulang na po kayo pen. Ito po yellow pen, 3 day. Ay mo. Yun ang tiin. 350. Joy, dala ko lang sila. Ano ba rin kumakawa ng tulong mo mo? Pero, Eh naman. sa office, Okay, sa na kayo. sa office, si Madam Saro. Hindi naman, tanggal na para pasaan. Kain tulog. Ha? Kain tulog. Kain tulog. Lahat. Sige. Masira ka na. Ha? Dugo. Wala na. Kung mag-guitar artista na. Upload siya na. Yun. Ako naman kasi sila mo. Ito yung tama.
Sa YouTube, sa Facebook, dapat na. Pero sa YouTube, dito eh. Para 10 peso. Depende kung viewers mo, pure Filipino. May chicken di ba? Tama. Oh, ano ni? Welcome to my vlog. Okay following. Ha? Okay na. Ikaw pa naman suwasang mo, Days. Masang mo naman na yung patig ko. Ano? Kasi ito nga naman sa iba. Yan, lumot kita ni Madam. Yan na ba? Hey, boy, go. Ano na? Okay lang na pwede. Wala ko tambak na sila. Hey boy, boy. Eh, para lang. Makaka nga. Kaya madam. Para sa malo. Hindi naman sinito. Tulak ko ta? Naga pag-ipa. Ayan. Yung bulong. Ay ka po. Tapos, ay dala ko. Yun yung bait mo sa mga. Kaka na. Alaw na. Welcome to my channel. Don't forget to subscribe. Pakisang ko na. Kaya ako nagtatanong na. Kaya na ano ako na hiling ako. Kaya ako ganay. Welcome to my vlog. Nahiling mo na sa mga ano ko.
Ipan to? Dapat, Bicolano lang ang tanong mo. Hindi ka na para English. Iyo ano? Baka ang grammar ka mo sila. Iyo di. Ilan na sana? Putong nga ni si ano. Si pag-ahap. Laon. Ha? Wala naman. Paglaga. Tagalog kaya simple. Ako may Tagalog, bro. Hindi nga, sa kuya nga. Matabur ka sa gini. Hindi, parang grammar ako. Nahiling mo? Tapos saluhin ako magtaraan. Ako lang ako. Ha? Iisip mo kasi magtaraan mo. Talaga? Talaga kang pagbuhat. Ano kang luluto? Burat ang hayop nito. Bagay, bago ang pama na. Nagsisigat ang ano, so mga alay mga sikat. Mga haralo yun, nadakulo ng video, 200 lang. Sa ano pa ano, yan ang kakaano-ano. Yun mo sa rin. Oo, dari mo sana sa Rosteria, Kismis. Ayan, orang nga dito mga, ano, orang nga dito mga sira. Parang problema, pag nag-edit ka kay, ano, video kung pangit, bada pangit pa ang video mo. Ano oras ang sarado? Alas 9. Ayun na nag-English sa pansunan.